kumikinang. Nicole Ayala and Diego Bandido. Magandang tanghali, kumikinang na ulo, Diego Bandido! Diego! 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 Ciao, Diego, go! Magandang tanghali, kumikinang ina! Nakakabangon mula sa gastos nung nakaraang bakasyon, nag-iisip na ulit ng panibagong pupuntahan. Ayan na naman po yung mga umaastang mayaman. Pagbalik mula sa bakasyon nga. Ay, nako po. Oo, kalmahan nyo lang. Kalmahan mo lang. Ulitin lang po namin, ha. Hindi po aalis ang Hong Kong Disneyland. Hindi po aalis ang Great Wall of China. Tama. Ang mga bulubunduking chocolate hills ng Bohol. Correct. Ang mga dagat ng El Nido, Palawan. Ayan. Yan. Nandyan pa rin sila naghihintay kapag nakapag-ipon ka na at Ayan. kapag nakapagbayad-bayad ka na ng huli mong bakasyon. Ayan. Oo. Kalmahan mo lang. Ayan. Mukhang kalmado naman sila. Pero nung binanggit mo yung mga lugar, hindi na sila kumalma. Hala, oo nga. Ang sarap puntahan. Ako bigla ko napaisip, di pa ako nakapunta ng El Nido. Yung mga pinagbabanggit mo na lugar. Diba? Ang saya. Pero ikaw ba yung tipo ng tao na ang gusto mong puntahan na lugar, yung hindi touristy? Oo. Yung hindi pang turista talaga. Oo. Yung mga tipong, hindi kayo... of course, sobrang ganda sa Boracay. Alam naman talaga natin yan. Ang ganda-gandang tourist spots, the waters are great. Sobrang bongga ng Boracay. Pero kung ba pipiliin ka between Boracay and isang dagat na wala masyadong tao. Dagat ako na tahimik. Tahimik. Oo. Ayaw mo na mga tourist spot na lugar. Ano kasi yan eh, it comes with the age eh. Ang tanda mo na kasi. Nung bata-bata ka, gusto mo makipag-mingle, yung magulo, maingay. Correct, totoo. Pero pag magkakaedad ka na, parang gusto mo na ng tahimik. May ganun talaga. It all boils down to preference eh. Kanya-kanya talaga. Kaya siguro minsan, hindi natutuloy ang mga lakad na mga magtotropa. Papaano? Iba-iba ng trip. Tama. Lalong-lalo na kung halimbawa sa isang tropa, kunyari, 5 sila. Kung 3 dyan may mga asawa at anak na, iba na ang trip niyan. Yan. Ang gusto niyang puntahan, yung mga lugar na pwede for kids. Correct. Yan. O di naman kaya, yung hindi nga masyadong maingay, kasi matutulog na yung mga kids. Ayan, may laging ganon. bit-bit yung pamilya. Laging bit-bit yung pamilya. Ganon. Parang ang consideration lagi, dapat yung pupuntahan natin, kunyari kami, kapag nag-iisip kami na pumunta sa isang lugar, isa sa mga unang konsiderasyon dyan, may McDo ba dun sa paligid? May McDo ba sa paligid, 'di ba? Meron ba something takbuhan pag ginutom yung mga bata? Correct, yung mga ganon. O di naman kaya may theme park ba? Kasi kailangan pag may mga bata, merong theme park. O kaya meron ba itong basta may pambatang lugar. Kaya hindi pa kami pumupunta dun sa mga lugar na yung kunyari nakasama yung mga kids, kunyari yung mga temple na mga pangmalakasan, yung mga ganyan, o kaya yung mga matitinding mga bulubunduki na hindi naman masyadong magigets ng mga bata, ganyan. So, kanya-kanya talagang preference. Merong isang pinuntahan yung si Mama Morena ng Love Radio Palawan. Pumunta siya sa isang parte ng Palawan which is Balabac. Ewan ko kung nakita mo, sobrang ganda. As in, na ito, malayo na siya sa Puerto Princesa. Okay.
Okay. Mas malapit na siya sa Malaysia. Parang ganong levels. Okay. Pero parte pa rin ng Pilipinas, Balabac. Ang ganda talaga. Parang sabi ko, hello, parang gusto ko talaga makapunta talaga dyan kasi Gusto mo sobrang... makarating doon? Oo, kasi ang ganda talaga. Tapos sabi niya, ate, di ko sure kung... Di ko sure kung matitripan ninyo tong lugar. Sabi ko, bakit? Kasi daw, dun sa mismong dun sa mismong Balabac, dun sa island ba yan or ano? Sa lugar na yun. Sa lugar na yun, kaunti lang yung mga hotel. Tapos nasa parang parte pa ng medyo town. Yung dun sa may part parang outskirt na talaga siya. Kasi actually Palawan, dulo na ng Pilipinas. Correct, yun totoo naman din talaga. So kung nasa dulo na siya, tas mas dulo pa, imagine mo na lang, hindi siya kasing tourist spots ng anything is accessible. Tapos yun nga, parang may mga patent lang or something doon sa paligid. Tapos so, hindi share ng fancy. share ng CR. Hindi naman kami maarte pero ang hirap kasi malakas umutot yung mga anak ko. So kailangan medyo private. Malakas umutot yung asawa ko, ang lakas niyang umutot, yung utot niya, orkestra, may kasunod pang tutut, di ba? Parang tutut. Tapos may tutut, may gano'n pa sa dulo. So hindi pwedeng yung may mga katabi na marami, na sama-sama. Kaya siguro hindi kami makamping na mga tao. Kasi ayaw namin yung may naririnig na tuko sa paligid. Pero usually, yung mga lugar nga na gano'n, na sobrang ganda, na hindi pa napupuntahan talaga ng napakaraming turista, yung untouched, yun talaga yung maganda. Oo. Actually, sa Pilipinas, ang daming lugar na magaganda. Ang daming lugar, promise, na Mindanao magaganda. area lang sobrang yung mga falls doon. Oo, correct. Kaso nga lang, bongga. Oo, parang kulang sa suporta, hindi accessible masyado. Correct. At saka minsan, Jegs, honestly, mas mahal yung ticket. Yun, isa pa yun. Papunta sa probinsya. Mas mura pa pag nag-abroad ka. Correct, totoo. Ilang beses sa amin nangyari yan na parang kinumpare namin yung pagpunta namin dito sa particular na lugar sa Pilipinas versus kapag kunyari nag-Hong Kong, mas madali. Mas mura pa. Mas mura pa, di ba? Well, kanya-kanya yan. Basta ang bottom line dito is kung may balak kang magbakasyon, syempre summer, natin yan yan yung mga binabalak ng mga tao mas magandang pag-ipunan at paghandaan. Yan. Hindi aalis. Correct. Hindi aalis ang mga tourist spots na yan. Pero syempre, wag din natin patagalin. Ayan. Kasi sa totoo lang, hindi naman din tayo sure kung mahaba yung buhay natin. Kasi alam mo, Jex, ilang beses na ako nakakita ng sumasama sa mga tours. Tapos sa sobrang tanda na nila, hindi na sila nakakababa dun sa tour bus. Ay, di ba yung nagba-viral na dalawang matanda na nakasakay sa ay, di ko nakita yan. Tagal na nun Ano nangyari? Kasi yung sa Venice ata yun Oo. Something na, oo nga, natandaan ko. Matagal na kumakalat yan na kailan ka pa magbabakasyon, di ba? Pag hindi nyo na kaya, matutulog na. Totoo. Yung pumunta ka doon para matulog. Di ba? Pero totoo din yun. While gusto natin na pag-ipunan yung bakasyon, kasi mas maganda pa rin ang bumalik tayo galing sa bakasyon nang hindi po tayo natataranta sa bayarin. Yun naman yung point doon wag din nating masyadong patagalin na over ang preparation na umabot na ng anong edad na hindi mo na kaya. So totoo dapat meron kang willpower na halimbawa, next year magbabakasyon kami around November. Yan. So ngayon pa lang, may mag-aalkansya ka na. Correct. At yung alkansya na yan, wag mong gagalawin. Wag talaga. Kahit anong mangyari, wag kang kukuha ng tiyane para dukutin. Dukutin yung pera dyan sa alkansya. Gawain talaga natin yung may tiyane, no? Dati kasi ang pinakamatitibay talagang alkansya nung araw, yung lagayan ng pulbo. Yes! Johnson's baby powder. Hindi mo talaga, gigilitan mo lang sa gilid yun, di ba? Hindi mo talaga makukuha yung barya dyan. Mahirap talaga. Unless talaga puno na siya at bubuksan mo na. Dapat ganyang tipo ng alkansya na hindi mo talaga magagalaw. Di ba? So, good luck and God bless po dun sa mga marami pong bayarin. Ayan. At good luck and God bless din po dun sa lahat ng mga nagpaplano. Ayan. Sana naman po ay maisakatuparan na ito. Ganyan. Kaya naman yan
parang sabi ko nga kinakailangan may willpower ka lang na pag sinabing magbabakasyon kami, talagang may nakalaan ka dyan. At saka Jigs, kailangan mo lang talagang maging wais about it. For example, nung pumunta kami ng Singapore, di ba favorite ko na popcorn ay Garrett popcorn. Alam yan ng mga tambalanisa Kaya kapag halimbawa galing silang Singapore o taga-Singapore sila, pag meron silang gustong ipasalubong dito at kailangan mo matikman yung Mojegs, ang sarap talaga niyang Garrett popcorn. Wala pa kasi niyan sa Pilipinas. Hanggang Chef Tony's lang yun. Sagad ko na masarap na popcorn. Totoo. Yun. At masarap naman talaga yun. Diba? Ito masarap talaga. So, favorite ko talaga yan. So, nung pumila ako nakita ko sa airport, may Garrett. So, bumili ko. Nakita ko doon sa parang signage, nakalagay doon na 10% off if you post us and tag us. So, syempre, the in me, the wais in me said, teka lang. Basta ang nakalagay doon, kailangan lang i-post siya tapos itag sila. Tapos kailangan ipakita mo yon bago ka magbayad. Ganon. Tinawag ko si Princess. Babe, balik ka dito. Picture ang kita post ko sa account mo. Kaya kung makita mo, meron siyang picture sa tabi ng mga popcorn. Tapos, and true enough, umabot kasi ng 100 SGD yung Singapore dollars yung binili. So, 10% nun ay $10. Yung $10 na yun, ang dami pang nabiling tsokolate. May nabili pa akong 2 ballpen. Di ba? So, kailangan mo lang, in other words, diskartehan. Kasi meron, tsaka magbabasa ka talaga kapag hindi ka kasi nagbasa. Ano yan? Ikalulugi mo yan. Minsan kasi wais sila, Jegs hindi nila sasabihin. O kaya may nakasulat pero maliit. So basahin mo. No, for example, nung nag-cruise ship, binalikan ko yung parang ticket namin. Alam mo naman ako, mahilig ako mag-print. Ayoko ng digital, gusto ko naka-print. So binabasa ko siya, sabi ko, hala, nung pauwi na kami nito sabi ko, meron pala tayong parang bawat night, meron kang dining credits worth $50. Okay. So kung hindi ko pala yung nabasa, hindi ko na-avail. So syempre, sabi ko, Daddy, hindi ito maaari. Kailangan natin itong i-avail. Ayan. Kasi binili natin, kasama siya. Hindi naman natin to hiningi. Hindi naman to, part talaga siya ng ticket. Part siya ng binayaran. So, papam-fam! Atak! So, ayun na nga yung ginawa namin. 'Di ba? Order ka. Malapit na kasi kami nung mag-dock Malapit nang mag-dock yung cruise ship. So, ibig sabihin, hindi na namin makakain ng parang dine-in. So, ang ending, tinake out namin. Dahil naipon siya, dahil nga hindi namin nakita agad yung nakasulat na yon. Ay, sabi ko sa'yo, Jigs, pagbaba namin ng barko, apakarami naming tinapay. Sandamukal! Meron kaming 4 na box ng pizza, sandamukal na mga tinapay, iba't ibang uri, may chicken sandwich, tuna sandwich, at yung mga tinapay na yan, nagtagal sa amin ng 3 araw. Di ba? Nakatipid! So, alam mo yun, pwede mo kasi talaga siyang, pwede mo siyang diskartehan Tama. Kailangan lang talaga, ano yung sabi mo, willpower. Kung meron kang willpower, ma-achieve mo talaga yan. Correct. Ganon. Yung mabusisi ka, may importante din yun Tsaka ang mga anak ko, Jegs, trained sila sa mga buy one, take one, tsaka sa mga discount. Ang tawag nga ni Princess sa family namin, the buy one, take one family. We are the discount family. Kasi wais kami pagdating dyan kung buy one, take one, ba't hindi mo bibilin yung buy one, take one? Doon ka sa buy one, take one. Diba? Doon ka sa merong additional na discount. I-avail nyo po yun. Pero syempre, hindi porket buy one, take one, ibig sabihin, ibibilin. So, dapat wais ka talaga. Correct, diba? Titingnan mo, baka expiration nito bukas na. Totoo. At nangyayari yun. O di naman kaya minsan, nilalagay nilang buy one, take one. Pero sa totoo lang, yun din ang presyo. Yun, tama ka dyan. Marketing lang din. Siyempre, buy one, take one ba? Sayang naman. Correct. Totoo. Diba? O kaya yung mga marketing strategy na pag bumili ka ng 3, yung pang-4, 50% off. So isipin mo, bibili ka pa ng 3?
para magkaroon ka ng 4 at 50% off. So, mag-iisip ka rin talaga, kailangan mo ba yan? Tama ka, Jegs, sa sinabi mo. Kapag ka naka-buy one, take one, hindi naman agad emergency, kailangan i-avail mo. Pag-isipan mo muna, 'di ba? Kailangan mo ba talaga yung 4 na tabong yan? Yan, isa pa yan. Aanin mo yung mga tabo niya na 4. Diba? Parang ano lang din yan eh. May nakapagkwento sa akin dati na ang tayong mga Pinoy, mahilig tayong mamili ng mga bagay na hindi naman natin kailangan. Halimbawa, pagbabaan mo ng MRT, may mga nagbibenta dyan ng mga abubot-abubot. Ayan, bibilin mo. Ay, mura lang, bibilin mo. Pero hindi mo kailangan. Totoo, kita mo 10. Oo. May barya ka naman. Ay, diba? 10 pesos lang. Diba? Pero hindi mo naman talaga kailangan. Yung sa mga kasal. Ang gahaman mo kumuha ng mga souvenir ni So, uwi. totoo. Pero aanin mo lahat ng yan. May pangalan naman yun ng aanin mo yung sandamukal na sandamukal na figurine na may pangalan nila tsaka picture nila. Diba? Aanin mo lahat ng yun. Ganun eh. Ay, ganun tayo mga ugali natin. Tayo, maging wise tayo. Ito na naman yung kalmahan mo lang. Hindi porke nakita mong mura yan, ibibilin mo lahat. Correct. Aanhin mo naman din talaga yan, di ba? Siguro may mga items lang talaga, Jegs, na parang kaya lagi mo siyang binibili kasi lagi siyang nawawala. Kunyari sa amin, nail cutter. Parang kahit ilang beses ako nakabili ng nail cutter, laging wala kaming nail cutter. Parang kapareho lang yun sa ballpen. Parang ballpen. Parang panali sa buhok. Ang dami-dami kong binibili. Pero pagka kailangan ko na, wala yung panali. Pati hairpin. Yan. But anyway, whatever it is, maging wise po sa ating spending. Tama. Ha? Oras natin, 12:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At ako kumikinang ina mo, Nicole Liala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!